ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may ikaw ng daming dagat at lupa, ang pangahawat mga bituin at nakilagang sa papawi. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang may pagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, ngayon ay nasa ikalima tayo na linggo ng pangkalimang panahon sa taon B ng ating pagdiriwang. Ngayon ay tinatawag din na linggo para sa tinatawag nating panalangin at kamalayan sa kontra sa human trafficking. Isama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayong nais sa loob at sa labas ng Basilica Minor, pambansang Lambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ay isa sa atin sa pagitan ng live streaming pro Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon naman na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag rin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa mga mundo, lalo't higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal kong mga kapatid, nakakaranas tayo ng physical, emotional at moral na paghihirap. Katulad ni Job, maaring minsan ay natatanong din natin, di kaya ang buhay natin sa mundo ay isang pagpapahirap lamang. Sa Ebanghelyo, inilarawan ni si Jesus na naglilingkod sa may karamdaman at mga nagdurusa. Sa pamagitan niya, ipinakikita ng Diyos na higit siyang malapit sa mga sinumang nahihirapan at nabibigatan sa buhay. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kay sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay kapayapaan. Inupuri ko at ipinagdarmal, sinasamba ka dahil sa dakila mong kaluwalhatian. Panginoon aming Diyos, sari ng langit, amang makapangyarihan. Panginoong Hesukristo, tungtong na anak ng Diyos, Kordero ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, na nanuluklong sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, ikaw lamang ang banal, Panginoong
Hesukristo, kasama ng Espiritu, sa luwalhati ng Ama. Amen. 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 Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mong lingapin at patnubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay, kami tangkilikin mo at laging subaybayan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Hob. Nagsalita si Hob at sinabi niya, ang buhay ng tao'y sagana sa hirap, batbat ng tiisin at lungkot na dinaranas. Siya'y tulad ng alipin, pahinga ang hinahangad. Para siyang manggagawa, naghihintay ng kanyang bayad. Maraming buwan na ang lumipas, walang layon ang buhay ko. At tuwing sasapit ang gabi, ay namimighati ako. Ang gabi ay matagal, wari wala ng umaga. Di mapanatag sa higaan at palaging balisa. Mga araw ng buhay ko'y mabilis na nalalagas. Pag-asa ko'y lumalabo at matuling tumatakas. O Diyos, iyong alalahanin ang buhay ko'y parang hangin. Ang ligaya ng buhay ko'y napalitan na ng lagim. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon ay purihin. Siya ay nagpapagaling. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Purihin ang Panginoon, o kaibutin ng umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya'y tunay na nakalulugod. Ang lungsod ng Jerusalem mula niyang ibabalik. Sa Kanyang mga lingkod, na natapon at nalupig. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Yaong mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat, agad-agad tatapalan. Alam niya't natitiyak ang bilang ng mga tala. Isa-isang tinatawag, yaong nga lang itinakda. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Panginoon ating Diyos ay dakila at malakas. Ang taglay niyang karunungan ay walang makasusukat. Yaong mapagkumbabay, siya nang itataas. Ngunit yaong mapaghambog, sa lupa ay ibabagsak. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ngayon nangangaral ako ng mabuting balita, ay maaari na ako magmalaki. Iyan ang tungkuling iniatang sa akin. Sa aba ko, kung hindi ko ipangaral ang mabuting balita, kung ginagawa ko ito sa sarili kong kalooban, ako'y may gantimpalang hihintayin. Ngunit, ginagawa ko ito bilang pagtupad sa tungkulin, sapagkat ito'y ipinagkatiwala sa akin. Ano ngayon ang aking gantimpala? Ang may pangaral ko na walang bayad
ang mabuting balita at ang di ko pagkuha ng nauuko sa akin bilang tagapangaral. Malaya ako at di alipin ni numan. Ngunit napaalipin ako sa lahat upang makahikayat ako ng lalong maraming. Sa piling na mahihina, ako'y naging gaya ng mahihina upang mahikayat ko sila. Ako'y nakibagay sa lahat ng tao upang ang ilan man lamang ay maligtas ko kahit sa anong paraan. Ginagawa ko ang lahat ng ito alang-alang sa mabuting balita upang makibahagi ako sa mga pagpapala nito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Inako ni Jesucristo ang sakit ng mga tao upang matubos niya tayo. Alleluia, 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 Alleluia. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, mula sa sinaguga, si Jesus ay nagtuloy sa bahay ni na Andres at Simon. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nakaratay noon ang bienan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat. At ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di, naibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at mga inaalihan ng demonyo. At nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalaya siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito, sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa ilang napuok at nananalangin. Hinanap siya ni Simon at ang kanyang mga kasama. Nang siya'y matagpuan, sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng lahat." Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangang pumunta rin naman tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon na ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Kapernaum." At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinaguga at nagpalayas ng mga demonyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Hesus Nazareno. Nasa ikalima na linggo tayo ng pangkaraniwang panahon ng taon B ng ating pagdiriwang, ang ating pong paksa ay pagpapahayag. Ang pagpapahayag ay isang likas ng tao na kinakailangan niya ang komunikasyon. Kailangan siyang mapapahayag. Ngunit mayroong dalawang klase ang pagpapahayag, positibo at negatibo. Ang negatibo na pagpapahayag
ay atin pong napakinggan sa ating unang pagbasa mula sa aklat ni Job, Kapitulo 7, versikulo 1 hanggang 7, na kung saan sa versikulo 1 sinabi ni Job na ang buhay ng tao ay sagana ng hirap. Para bang isang pagtanaw natin na ang buhay, lahat ay paghihirap na lang, pinagdaanan, lahat ay pagsubok na lang o problema o silaranin. Pero mayroon ding positibo na pagpapahayag. Ito'y atin nakikita sa Salmo, Tugunan 146 at sa ating pangalawang pagbasa sa unang sulat, San Pablo sa Corinto, Kapitulo 9, Versikulo 16 hanggang 23, na kung saan sa Salmo 146, ang Panginoon ay purihin sapagkat siya ay nagpapagaling. At ito yung makikita natin ng ang Panginoon ay isang Diyos ng kabutihang loob na siya'y nagpapagaling sapagkat siya'y Diyos na dakila para sa lahat. At sa unang sulat ni San Pablo sa Corinto, Kapitulo 9, Versikulo 16 at sumusunod sa pangalawang pagbasa natin, sinasabi ni San Pablo na ang kanya pong tungkulin ay ang pagpapangaral ng mabuting balita. So alam natin, ang sinabi ni Job ay negatibo sapagkat ito ay tungkol sa saluubin niya, sa kanyang mga pinagdaanan sa buhay, sa kanyang mga problema, sa mga sakit na naranasan niya. Pero sinasabi ni San Pablo na sa kabilang pag-aaral naman, na mayroong positibo na pagpapahayag, at yun yung pagpapahayag at pagpapangaral ng mabuting balita ng ating Panginoong Hesus, na gagawin na ang lahat upang ang lahat ng tao ay mahikayat sa pagkinig at sa pagnilay-nilay at sa pagkikilala sa mabuting balita upang kanila makikilala ang Diyos. Kaya sabi ni San Pablo, upang mangyari ito, nakibagay siya sa lahat. Sa mga hina, siya rin ay nagiging mahina. Sa mga nagtrabaho, siya rin ay nagtrabaho. Sa mga malakas, siya rin ay naroon. Ang ibig sabihin dito, kung tayo ay magpahayag ng positibo na mensahe, hindi lang na tayo ay magkaroon ng isang pagsabi, ito ay positibo na, eh, dapat tanggapin. Kailangan tayo makibagay kung ano ang ginagawa ng mga tao at kung sino sila upang lalong tumimo sa kanila ang mensahe na positibo. Isa pang positibo pero sa ibang antas ay nangyari at ginawa ng ating Panginoon sa pagpapahayag. Sa Ebanghelyo natin ngayon ni San Marcos, Kapitulo 1, Verso 29 hanggang 39. Ang kanyang pagpapahayag, hindi lang ang pagpapangaral ng mabuting balita. Siya ay nagpapagaling din. At siya ay nagpalayas ng demonyo. Ang kanyang pagpapahayag ng mabuting balita ay ang pagtuturo upang matupad ang pangako noon na ang Mesiyas na darating ay isang Diyos na magtuturo sa kanila ng kabutihan. At ang kanyang pagpapalayas ng demonyo, ang ibig sabihin dito, mayroon ng paghahari ang Diyos. Kay dumating na ang kaharian ng Diyos. At pangatlo, ang kanyang pagpapagaling ng mga may sakit ay iba pang karamdaman ay upang lahat ng ito, sapagkat ang may mga karamdaman, ang may mga kapansanan, ang iba't ibang may klaseng may sakit, lalo na ang may sakit ng kitong, ay hindi sila kasama sa tinatawag na hinirang na bayan ng Diyos o chosen people of God. Kapag ka pinagaling ng ating Panginoon, pinagbuklod niya ang panibagong Israel. Pinagbuklod niya ang panibagong sentro ng lahat, na hindi lang nasa templo ng Jerusalem. Siya mismo ay naging templo ng Diyos na pinagbuklod ang lahat ng tao sapagkat napahayag niya na ang Diyos ay may kabutihang loob. Sapagkat noong una, nagpahayag ang Diyos sa iba't ibang paraan. Sa pagitan ng mga propita, sa pagitan ng mga pangyayari, sa pamagitan ng mga aklat ng na tradisyon na tinatawag na Torah, o mga aklat ng kautusan, o dili kaya sa pagtuturo ng mga propita na tinatawag na Nabiim, o dili kaya sa
mga aklat ng karunungan na tinatawag na Kitubim na pahayag na ngayon sa salita na nagkatawang tao at walang iba kundi ang ating pong Isus na Nazareno, sapagkat ayaw ng Panginoon na tayo ay mapalayo sa Kanya, sapagkat gusto nang ipadama sa atin ang Panginoon na sa pinagdaanan natin sa panahon na tayo'y nagkaroon ng napakatindi na pinagdaanan sa buhay o pagsubok sa buhay o napakatindi o napakabigat na suliranin, hindi tayo pabayaan ng Diyos. Nariyan lang siya. Kaya, ito ay pagpapahayag ng dakilang pag-ibig ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, mahal ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Tayong lahat na mahal ng Diyos, ayaw tayong bitawan ng Diyos. Nariyan lang siya. Hindi tayo iiwanan ng Diyos. Kakapit tayo ng mahigpit sa Kanya. Huhugot tayo ng malakas sa Kanya. Sa ating paghugot sa Kanya, tayo po ay magkaroon ng lakas na ating mahirap. Gaano man katindi, gaano man kalalim, gaano man kabigat at kahirap ang mga sulitin at pagsubok sa buhay, kaya natin sapagkat nariyan ang Diyos. Yung mga may problema na gustong mabigyan ng solusyon, o dili kaya yung gusto makatanggap ng biyaya, pumalakpak ng malakas kung na sana ang ating Panginoon ay magbigay ng solusyon ng ating buhay sapagkat siya ay Diyos na nagmahal sa atin at kailanman hindi tayo iwanan ng Diyos sapagkat mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesus Kristo, isang anak ng Diyos, may nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na matay ni libing. Nanausunan mga yumao. Nang may katong araw na buhay ng guli, lumakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon mo lang paririto to forms ng buhay at ngamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng matay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Minamahal ko mga kapatid, pinagkaluban tayo ng Ama ng bagong buhay sa pamagitan ni Jesus na pumarito upang magpagaling, magpatawad, at mag-alay ng kanyang buhay sa lahat. Buong pagtitiwala nating sabihin, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Manatiling tapat nawa ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga diakono sa pagtataguyod ng Ebanghelyo at paghahatid ng paghilom sa mga komunidad na nawasak ng karahasan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang magsilbi ng walang pagtatangi ng mga namumuno sa pamahalaan, ang mga mamamayan, lalo na ang mga mahihirap, walang tinig at mga inaapi. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging matatag nawa ang mga may sakit, mga pinanghihinaan ng loob. Pagkalooban nawa sila ng pag-asa sa tulong ng mga nag-aalaga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging tapat nawa ang mga relihiyoso at relihiyosa sa kanilang pangako na sundan ang halimbawa ni Kristo sa pamamagitan ng pakikiramay sa mga nangangailangan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Makatagpo nawa ang lahat ng mga pumanaw ng kapayapaan sa piling ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang iyong bayan.
Bigyan mo kami ng lakas at tapang natanggapin ang iyong paanyayang ipahayag ang pagkahari mo sa aming salita at mga gawa, alang-alang kay Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bayang, tanggapit iyong basbasan. Nang sa amin maging tunay na katawa't dugo ng iyong anak. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin niyo, Patido, upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan ng banal. Ama naming lumikha, ang pagkait inaming narito ay iyong ginawa upang mapalakas kaming mga mahina. Ipagalumong ito ay aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong pamakailanman. Sa pangitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naman kapanihan, tunay nga marapat ni kay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan, ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw, gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayon ay pinaglingkuran sa pagganap ng sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pangitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa namang hilsi si awit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Magsiluhod na po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kay sumitan ng Espiritu ng banal, makaloob na ito pang para sa amin, maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gaya naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walhanggang tipan. Ang aking dugo ay ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sika pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni anak at naalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kapariyan. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming nahimlay, na may pag-asang silimuling mga buhay, ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanwin dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas, kaisa ng Mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya ang San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz, ni Manila, ni San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus na pain natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at tirisulat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mga aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa yun siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa lahat. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.
Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit paghilom. Ang baling ng aking diwa ay sa'yo, wag nawang pababayaang masiphayo. Ikaw ang buntong hininga ng buhay, dulot mo'y kapayapaan pag-ibig. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit paghilom. Ako'y akayin sa daang matuwid, wag nawang pahintulutang mabighani ng panandalian at huwad narilag. Ikaw ang aking tanging tagapagligtas. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit paghilom. Sigwas sa aking kalooban, yung masdan, pahupain ang bugso ng kalungkutan. Yakapin ng buong higpit yung anak, nang mayakap din ang bayan mong ibig. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit paghilom. Sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong Linggo ng Palaspas, maaari niyo pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes bago ang Miyerkules ng Abo sa February 14, 2024. Niyahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikong po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat ay manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sapagkait inuming pagkakaisa ang ibinigay, kami niloob mong makapakinabang
kaisa ni Kristo kami naway makapamuhay upang makapamunga ng may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa sanlibutan. Sa pangitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eukaristiya o Banal na Misa, kayo na sa loob at sa labas ng Basilica Minor, Pamansang Nabana ni Jesus Nazareno, kayong mga naugnay sa iba't ibang social media platform at naposposting sa iba't ibang paraan, naway ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Jesus Nazareno. Salamat po sa lahat na walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo lagi ng poong Jesus Nazareno. Salamat po sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang lahat ng mga naglilingkod at lahat ng narito. Naway ang Panginoong Diyos ay laging magbigay sa inyo, magbuhos sa inyo ng biyaya, siksik, liglig at ng umapaw. Ang pagpapahayag ay sa Hebreo, kara, at sa Griego, proskeniso, at sa Latin, pedicare. Ito po ang mensahe sa ating mga pagbasa. Pedicare, ibig sabihin ipahayag. Ipahayag natin ang ebanghelyo ng ating Panginoon, hindi lang sa salita, gaya ng ginawa ng ating Panginoon, ganun rin sa gawa at sa buhay natin. Upang sa ating pagsabuhay ng ebanghelyo, ang mga tao ay makakita sa atin na imahin ng Diyos at ang Diyos ay makikilala nila at ilapit natin ang Diyos sa kanila at sila rin ay ilapit natin sa Diyos. Naway, lahat tayo ay makakita rin ng kahulugan sa buhay na hindi tayo pabayaan ng Diyos sapagkat minamahal tayo ng tunay ng Diyos. Anumang mga problema at nagdaanan sa buhay, hindi tayo pabayaan ng Diyos. Ngayon po ang pusbas. Mangyari po lamang itaas bagya. Mga baybangay na pabasbasan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus Nazareno. Inaagbas ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ng katauhan. Pakinggan mong kahilingan ng kanan nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalaming imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon ito na may maalala ng pangakon sa binyag na ikaw ang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglay ang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Poong Jesus Nazareno. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.